Matud pa sa akong amahan, sa maestro giilisan ng iyang pangalan. Tungod kay bati paminawon, ang spelling lisod pod timan-an. Maunang sa eskwelahan, lumiyok niya ngalan. Sa banyagang basahon, ang lumiyok nahimong Romeo umpal. Gigamit na kininiya, ug wala panumbalinga ang nawala. Gidaladala ang pangalan bisang asa, aron ipahibalo kung kinsa siya. Nagtuo ko nga ngalan lang ang nagbago. Lakip man di ay ang pamatasan o pagtuo. Kay lagi, aron dili maignorante, baguhon daw, hasta ang kustumbre. Apan ang pagkahanaw sa ngalang lumiyok, mabanhaw ang bagong tribong motorok. Samara, sa paglubong og isa ka liso, namatay karon, ugma puhon, dunay bagong tribo. Migration taught Richard to value his talent. He is focused on sustaining his identity as an artist. But that means living outside his community. Dili ko gustong magiging selfish. No? Dili na kong question sa kuha. Kung balik ko sa community, kung naaba ko ikahatag sa ila o dili. The question now is, kung sa may ika-offer sa community sa ako, na mabuhi ang akong artist. Kung stay ko din wala na, dili lang sa akong problema. Ang akong problema din mawala akong identity sa artist. Migration made a big impact in Retro's life. Migration is not a big question for me. Kasi ako migration is a part of life manguna. Dili manguna ni mo ginapili. Migration is part of life, and life is a journey. Diba? Whether we like it or not, kinahanglan mag-migrate not just to look for opportunities, pero para po kita mismo mag-create ng opportunities para sa ating sarili. As overseas Filipino workers are the modern-day heroes with their contribution to the Philippine economy, so is Gary and Retcher to their communities in a social-political way. Heroes who might have been gone for a while, yet heroes who go back with benefits for their people. Anak tribo, tinangay ng liwanag ng syudad. Syudad ay perlas ng dagat, napapalamutian ng sinag, nagniningning, umaakit sa maralitang walang kamuwang-muwang sa kanyang pinagmulan. Sa pagkabata ko'y danas ko, mga panalait sa aking tribo, kamalayang sa aki humamon, para lisanin, ugat na kinagisnan, nagpatibay ng butot talinong, tikas sa kultura at tradisyon ng tribo. May hamon ang sinag ng araw, sa kawa ng ibon sa malayo. Nagdadalawang isip, nagtatanong, para kanino ang edukasyon? Maaari bang tulad ko'y makatikim ng kinagigiliwan ng mga lawin? During a typical day in our pre-production, we unexpectedly met an elder and an adult from the Bagobo tribe, Tatang Makaras and Victor Pandian. We realized they might have interesting stories to tell and followed them to their place. This is their home. This is their new community in the city. May gusto lang kumangutan na tayong
Kamusta ang imong kinabuhi dito sa Marino? Ang among panginabuhi sa Marino, kanabing isa lang, tali kumain, tali luto. Ang tanipulog kamunti, 5 kabulan sa pagkakaon, kaya paligya, sabaw. Yan, mao dun, hinahinay mi luksok di syudad, sabaw kay aron mo kaon lang ang among pamilya. Nya basura ra pay pangita nako mukay dire tama-tama ko no kapa eskwela anak napakaon buhi man ko basta nalay basura pero dili lagi perminti nga nay basura nga kuha lang nga nigmumukay ko sa basurahan makahitag mga tanan mabaligya kayam ako'y maportahan bakal plastic mga lata. For Tatang Macaras and Victor, they prefer this life compared to their life back in their tribe. Para sa ako bisod sa ako ang uma kay wala mo ko kumahanad ana yang ako ngani ra man kaning buhi diri sa Davao ko diri ko sa sayon pero ugaw lagi pero 1 taon lang nako balag bahaw basta limpyo ang dula ba muerta ba kakaon lang balag mga hugaw ang basura 1 taon na lang ako basta kapa-eskwela lang ko sa akong mga anak kay luoy mo pugod nga way grato. Despite having a simple status of life, Victor knows the value of education. This is why he strives to earn to send his 2 kids to school. Nang lang jud nga pa-eskwelaon na to tong anak kay imba ko lang mawala ta. Nya tay mga grado mawala taluoy atong mga anak maglatagaw ba. Bahala nagbasura. Ning kamot di ko nga mabuhi na ko sila. Victor encountered difficult adjustments and struggles in his new way of earning money. Ang giundangan ako sa unang wala ko makaya katong suka kog dugo. Libur ba? Libur sa metro ba bangkirwan. Nga mga gulay bitaw, nga kalbasa nga sinumpayan bitaw. Muna pasanon ko na siya tag 15 ang sako bis. Yung pagwanta kay kit mo na kon diri. Permiro man gud pag pamasura na ko ani nagsakit ko. Kay baho ba? Kaya nag-anak na kong basura gusto na mo ang baho ko ito nga agwanta na ako pagka nagdugay na mayak ko di ko ganahan mo kaon kay tanan bugaw bitaw namay mga ulog ko anak na ko mga anak mong basura mo ito nagsakit ko